international, ang dami natin nabanggit na heroes. Nabanggit din natin yung mga strengths ng both teams natin for TNC. Okay, Fovius, hindi pala natin nabanggit si Fovius. Sobrang hirap kontrahin ni Fovius ngayon. Para sa akin kasi pagka kumuha ka ng Fovius ngayon, correct me if I'm wrong, Wolf, ah. Pero kapag nakuha ng isang team yung Fovius, ang dami ng pwedeng hindi, ang dami ng na-negate dun sa picks nyo. Yeah. If ever kalaban nyo yung Fovius, parang kapag kumuha ka ng Benedetta, you're just asking for the Fovius. Nahabulin mo ako yeah, at talunan mo ako ng talunan. Yeah, that's absolutely true. Pag the first pick mo isang Fovius, it just means na mas open yung draft. Ay, sorry, mas narrow yung draft para sa kalaban. So, mas masikip kasi iwasan nila yung, kahit nga yung tipong Cho, iwasan kasi halos dash pa rin yung mga skills nun. So the draft is just really strict, kumbaga, pag na may Fovius sa kalaban. Kaya, ngayon eh, expect natin ang Fovius na baka hindi natin... Hindi siya maano, hindi siya ma-pick at all. Kasi pag binigyan talaga, given the Oracle, mahirap agad. Eh, yung makikita natin ngayon, for Blacklist International, they don't want an initiator, which is Johead, which is a good ban for this team. And TNC naman, ayaw nila ng Benedetta. So yung ano dito for TNC, ayaw nila ng mga biglang pumapasok sa likod kasi ayaw din nila ng export, yeah. Yeah, go ahead. Yeah, yung Johead is definitely a hero na wag mo ibigay sa TNC dahil napakalapit niyan si Unravel. Actually, ngayon, iba yung mga naglalaro. For TNC, it's true. Si Kosei nandyan and Light. 3 Martizi and Pigad. Pigad actually is RTZ from the previous season. Actually, nabanggit ni Light kaya siya nag-change name. Gusto niya daw kasi pagka madilim na para sa team nila yung ano, wow, pagkapanalo, gusto niya siya yung magsisilbing liwana. Wow! So yun pala yung story behind that change name for Light. So makikita natin ayos, kung ano. Ayos ang mga chismisa wala. ni Ate Chantel. Yung mga re-review ko pala hindi tungkol sa ano, chismis pala. Chismas. Pero alam mo, si Pigad, Patrick Pigad Ibarra. Oo. Iba, Pigad eh. Kaya nga Pigad, Patrick God. Mm-hmm. Pero alam mo, Matilda ang binan out dito ng Black. Yeah. And I think, pwede siya kunin sana ng Blacklist, but at the same time, kasi kinukuha din siya ni Light eh. Yeah, automatic yan. I think yung Popol is open and as well as the Pakito. So, choice yan ng TNC kung anong mas pipiliin nila. Ang halos pulso ng masa ngayon ay Pakito talaga yung pinaka-top na wag mong ipaprioritize mo. Oo, kasi si Pakito, pwede siyang gawing side lane, pwede siyang gawing retribution holder. Yun yung aking nagandang, very flex ang ating mga heroes sa considering this patch. And I'm really excited to see kung ano yung ipipick dito ni Chu actually. Given na siya lang yung jungler for the side of TNC. Kasi kanina sabi natin sa blacklist, pwede si HGZ, or may possibility si HGZ, or pwede din na si Wise. Yep. Popol is open para sa Blacklist International. Tingin ko kukunin. At Barats pa rin! Ooh! Parang nung season 7 lang! Barats Popol ba to? Tingin ko Barats Popol na to eh. Ako, naniniwala ako. Maganda ng pili agad yung Barats eh. Kasi sabi dito ng ano, sabi ng TNC, kunin natin yung sinasabi nilang malakas na hero. Barats Show. Doon sa ano, yung Pakito. Eh kapag kayong Pakito, nag-dive in, automatic dito na swell ka. Pipili ka niyan. Lalaban ko ba to? O tatakbo na ako kasi pagka nilaban ko to, pagka hindi ko na burst down agad-agad yung kalaban, automatic ikaw yung delikado eh. I think for TNC dito, Lunox is still a good pick. Pwede siya mag-burst dito considering na merong ano. Nice if ever for yahan ang Lunox natin. Yung binanggit natin kanina for Blacklist International na Barats and Pabalikupa, makikita natin dito for TNC. Same goes with the Lunox. I think for Lunox, super good siya against this Barats kasi given the Barats, makontra siya, di ba? Ano na agad eh. Parang tagilid na agad siya in terms of the laning. Yep. Ang ganda na naunang picks dito mula sa TNC. Pero sabi ng Blacklist International, bakit namin babaguhin? Nakilala tayo dito with the Estes. Buhay na naman ang ating mga agents. Yun na. Dahil papatunayan ng Blacklist International na hindi natin kailangan baguhin ang meta. Estes again. Yeah. Ube strategy again. Good siya kasi yung si Barats no, more on sustain. I think for TNC dito, they need to focus more on AOE.
Yep. Kasi kailangan nila makontra si Estes. Alam natin, iba ang Estes talaga. Kung magagiven na si Estes, pero pag si Blacklist kasi may gamit, iba yung ano eh, psychological yep. effect sa kalaban eh. At kabisado-kabisado nila yung timings. Hindi nila kailangan iban yung Eve kasi Autobot nga. And now, ang worry nila nila is the Farsa. And the Kagura, definitely maganda siya na pang AOA kasi minimension nga dito ni Chantel. So ano ba yung dadagdag dito? Nako po, ang TNC ba? Magbaban ba sila sa mga heroes katulad ng Aljuice, ng Granger? Yun nga eh, kasi na-victory na si Este, so possible i-gamitin pa rin dito ng Blacklist International. Oo. Ang ganda pa naman ng favor ngayon, yung blessing sa SS na may extra nga. So Blacklist International, I'm just so happy na kung ano ang nagpa-champion sa kanila, yun pa rin nagagamitin nila. Alam mo yun eh, di ba? Kumbaga, tatak blacklist. Oo. Oo, oh, iba talaga eh. Tatak quality, tatak blacklist. Kunin nyo yung Estes. Ito pa si Baalmond. Ako pag nakita mo sa rank game to ngayon, pagka umikot-ikot to, hilo, oh, masakit eh. Hilo ka talaga. Bago po may collector skin pa naman yan. Oh, may collector yeah. skin pa naman yan. Iba talaga yung Balmond yan. Actually for TNC, interesting, binan pala nila si Ruby. Eh, isa sila sa mga teams na gumagamit talaga ng Ruby. So for Blacklist International, question dito. Kung magma-marksman ba sila? Kasi technically more on marksman ang kanilang lineup. Alice, grabe yung sustain. Oo. For Blacklist. Claude, kakakunin mo dito for TNC. And then maybe get a backshot. Ay, backshot para makontra nila dito si Estes for TNC. Pero ang problema dito for TNC, more on single targeting pa lang sila. Oo. So, kung ano dito, sustain si Blacklist International, mahirapan sila pag ginawa ulit ng Blacklist yung kanilang OB strategy. Pag nag-Claude ang TNC, which is ginagamit naman ni Chu mm-hmm. from before, I don't think yung assassin ay enough dito kasi mataas nga yung sustain ng Blacklist International. Pwede yung assassin sa mga single sustain, pero ito sobra, super duper sustain to eh. Barats, so I think, Alice. Lahat si Lut pa rin ang kinala kinuha. Ooh, tumayo na. Okay. Nag-fist bump na ang ating mga players. Confident on the other lineup. And again, for Blacklist. Selena. TNC wow. with a Selena. Grabe yung vision. Grabe yung vision, naniniwala ako doon siya na sinabi mo. Aljus na yata. Pero tingin ko. Kasi yung Selena, kailangan ko, Aljus na nga. Oh my God! It's back! It's back! Blacklist International is back, guys. The defending champions para sa panimula ng ating MPL Season 8. Back on its track. Kumbaga, same heroes from MPL Season 7. May kita natin ulit with the same team kung saan sila minahal at nakilala ng mga tao. So TNC, they are in a spot na sobrang tricky sa ngayon. Paano nila kukontrahin ang Aljus na to na napakahirap talunin mula sa Blacklist International? Ang kanilang idea was to go for the tinatawag na double leash setup kung saan meron kang traps mula, meron kang Popolin Koopa tapos may traps ka sa Selena, bibilisan mo yung pag-take ng jungle mo and then take over the game. Blacklist International though, oh my Venus on the Estes, eto yata yung kukuha ng Roam item and then si Haji yung parang mid lane o na Cho. Oh yeah, kasi for dito for Blacklist International, mas gamay talaga ni Venus yung Estes. Pero look at the draft dito ng dalawang teams natin. Ano sa tingin? Sino team sa tingin nyo yung mas lalamang early game? Early game is TNC. Pag nakakuha sila ng kills gamit ng Selena. Ang problem ko dito is, last season, ginagamit ang sustain meta kontra sa mga Selena. Kasi kapag may tinamaan na pana, i-heal mo lang. At pwede pa i-counter initiate. Okay, so eto na tayo sa ating game number 1 ng ating laban na TNC laban sa Blacklist International. Ang dami natin sabi during the draft, confident dito ang Blacklist International na ang kanilang lineup from Season 7 will be effective, same here on the MPL Season 8. So, si Haji ang magiging roamer sa ngayon. Yeah. Estes, bayong may Venus, siya yung mid laner. And there's a lot of versatility para sa akin dito sa side ng Blacklist International, and given the fact na may Oh My Venus, Haji sila, hindi matatakot makipag-poke battle dito si Haji eh. Kasi papapasok siya ng 3 strikes at mabawasan yung buhay niya ng kalahati, automatic lalapit lang siya kay Venus, tapos si Venus na mag-heal sa kanya. Yes, and for that, kamutin ka na si Haji. Siya yung sinasabi natin, na explain kanina ni Wolf, madali lang for them na isave kung sino may tatamaan ng arrow dito from Blacklist International. And for TNC, ano sa tingin niya kailangan nilang go
gagawin to counter out yung farming na pwedeng ibigay ng Blacklist International or space for the album. 100% pick-off. Gamitin nila yung kanilang Selena, pati yung kanilang Popolin Koopa. Pabilisin yung pag-jungle dito ni Chu, tapos kumuha sila ng early kills. I don't think na pagdating ng late game ay may enough damage ng TNC kontra sa Blacklist International. So kailangan talagang tapusin agad to ng TNC if they still want to take this game. Yeah, and kita natin dito for Marty, Team Arteezy, grabe yung kanyang pag-zone out against that Barats. Ang bilis ni paring Wise natin na wag level 4 dito na chase fate agad. So interesting for Blacklist International, sabi natin more on space. Pero iba yung ginagawa nila dito. Pero Wolf, may naalala ko sa patch ngayon eh. Parang yung second skill ng isang Aldous, tinanggal na nila yung immunity sa physical attack. Yes. So mas nagiging tolerable ba ang pag-deal sa isang Aldous dahil doon? No, I don't think so. Kasi talagang sa kukuha ka sa shield absorption eh sa bandang late game. Pang micro na lang yun eh pagdating ng late game yung ano tinatawag nating immune system. Immune system, tama. Kailangan pang outplay na lang siya eh. Yeah, and for that tinawa na araw dito si Edward. Pero nandoon ang ultimate from Venus sa team fight natin sa may turtle. Edward is still alive. That is against 4 players. Team Arteezy. Pumasok with a flicker and first blood makukuha ni Kosei. And turtle objective has been secured here by Lamakito of TNC. Di pero sa laban pati din dito with a double kill for Kosei. Very aggressive TNC. Start ng game pala natin. And ito yung sinasabi natin, TNC has the upper hand sa mga early stages ng game. Ito yung sinabi ni Wolf kanina, and as you can see, they are aware na lamang sila into the early game, kaya yung rotation nila at kung paano sila umikot sa mapa, snappy. At nakita natin na nilima nila yung Blacklist International. Inunahan nila sa UBE. We know that Blacklist International sa first few minutes, minibigyan nila si Ohem ng chance sa makapag-farm. At yun din yung nakita natin sa first turtle fight. Medyo kinonceded ng Blacklist International control doon sa turtle. Unfortunately, namatay si Wise, so hindi yun yung pinaka-ideal situation. Kasi nangyari, after nilang makuha yung kill doon kay Wise, na-invade pa nila yung purple buff na dapat ay na kay Wise doon sa blue side, sa red side. At saka maganda ginagawa dito ng TNC, talagang minamaximize nila yung poking capabilities. Meron silang ano dito, PNK, meron din sila dito ng stun from this from Team Arteezy or the Pakito. For TNC, ano sa tingin niyo yung pwedeng gawin nila para mas hindi makapag-farm si Aldous or si Wise dito from Practice International and the Team Arteezy, grabe. Papapanish yata siya. Ayan na ang chase fake dito. Pero nandun si Team Arteezy, that is against 2. Interesting though, nakita na kung saan pwede kukuhanin the Tonus welcome from this Barats. And for that, Team Arteezy, medyo malalim for TNC. Under the turret, flicker. Wise will secure the kill. That is a good play from Blacklist International into counter-initiation for that team. Very good for Blacklist. Makikita mo dito kung gaano ka mechanically skilled si Haji into playing these kinds of heroes and na-punish niya ng todo doon si Chu. Yeah. They tried to go for Oh My Venus, pero si Oh My Venus may ulti naman eh, so he's safe. The KDA machine now playing as the roamer para sa Blacklist International. At medyo bumalik lang tayo ng konti. Ang ganda ng ginawa ni Wise, tinaningin niya na maubusan na ng dash si Team Arteezy bago niya ipop yung kanyang stun. So saktong-sakto no, para ma-setupan ng ultimate ni Edward. Kaya naman din nila napatay si Team Arteezy. Ito makikita natin turtle objective. Grabe zone at tinagalaw ni Edward. Pero turtle na secure ng ating Chu. And for that, Hajizy again. Maganda ang pinapakita dito. Pare Hajizy natin guys. Sinabi ni Wolf, that is the KDA machine. Team Arteezy with a flicker out. Wise with a chase fate. Nato yung ulti. Blessing for the Bullet Goddess from Venus and Oheb with a kill. Yung UBE strat nila, iniikot-ikot nila dito for Blacklist. And this is a sight for sore eyes. Lagi nating pag nakikita natin ang Blacklist International mag-UBE, parang sarap tignan kasi parang ang swabe ng lahat. And now it makes a lot of sense na even na yung gold, nakita natin na sa second turtle na nakawan ang Blacklist International dahil sa Thorn Rose Retry na nakita natin mula kay Chu. Pero yung laban ay naging pabor sa Blacklist International tapos napag-push pa sila dun sa may top lane. Tsaka ano, para sa akin Wolf Chantel ha, ang galing talaga mag-teamfight ng Blacklist International. Kung makikita mo kung paano nila hinahandle yung sarili-sarili nilang role. Si Edward nakatutok siya kay Chu. Tinatapak-tapakan niya si Chu para hindi siya makalapit doon at hindi siya makapag-burst down. Habang si Team Arteezy
chase out nung ibang members ng Blacklist International. So talaga pagka team fight at hindi wholehearted yung pagpasok niyo doon as TNC, mapapunish at mapapunish talaga kayo. Oo, oh, kasi grabe din talaga yung zoning potential dito ng Blacklist International. And for that again, we might have a skirmish on the bottom lane. Pigat dito, ang ganda ng kanyang arrow, pero again, that blessing from the Moon Goddess, from Venus, grabe yung sustain na pinapakita nila. And for Blacklist International, it's all about the sustain. Kanina pa natin sinasabi yan, pero very evident on this game. Interesting though for Wise, nakita natin first item niya was the Thunder Belt. Bakit Thunder Belt ang kanyang inuna dito? Yeah, they want to chase basically kasi pang sustain eh, hindi pang burst ang Blacklist. Yeah. And for that bottom lane natin, napatagal yung T-fight doon pero nakabawi yung TNC, pero sa may top lane natin kita naman natin dyan, Edward will go for that Itona's welcome. That is against two players again for three more TZ. Nothing sustained pero not enough. Another kill for Wise of Blacklist International. Wise is on a rampage, I think, for Blacklist. This is cause and effect for the side of TNC. They are being forced na mag-react sa lahat ng ginagawa ng Blacklist International. At kahit sabihin natin na yes, nakuha yung pick-off na yon, you have to know na tatlong members pa rin ng Blacklist International ang nasa may mid lane. So hindi pa rin mako-convert yon into a turret or an objective. TNC, naubusan sila ng oras ngayon. Lamang na ang Blacklist International when it comes to the gold. At pagdating ng ating third turtle, kapag hindi pa na-secure to ng TNC, magkakaroon talaga sila ng problema. Ngayon pa nga lang, hirap na eh, kasi hindi sila makadepensa. Wow! Nakataka si parin Team Martizi natin dito. Whoa! And I think this is the timing for TNC to engage for a team fight sa bottom lane. Ito Edward against the three players of TNC. Grabe na Blood Oath from Oheb. Light is now low on life. Pero dito si Wise, blaga, boom! Halos pamatay na dito si P-God, pero Wise is still alive. No stun, no casualty for both of our teams, and a disengage. Kita natin, kaya resustain, may tore for TNC, back away muna. Uwe. Grabe yung levels ng expressions ni Ate Chantel eh. Oh. Kasi ako nagulat, bigla mo yung nagulat eh. Meron isa akong narinig dati, blagadag. Ngayon ko rin narinig yung blagagum. Nagulat kasi tayo, bigla na doon si Wise. Ready siya for the chase rate. Nag-ano siya, no? Nag-turtle siya noong time na yon. Mm-hmm. That meant na lamang na nantukay ang Blacklist. Ayan, mabilis dito ang pag-angat ng Blacklist International. Gaya na sinabi natin, Oheb already has the gold here for the side of Blacklist International. It's all about the sustain. Nakita naman natin ang blessing for the Moon Goddess. Pero sa mabilis lane natin, we have three Marquise on that knockout strike. Pero may iwan din si Haji. And again, mabilis dito ang pagtaka sa players sa Blacklist International. Pero Haji, with a cheat condo, what? An escape from this guy of this team. Grabe dito si Haji. Parang mainit eh. Ganito, pag mo protektahan yung teammate mo na tinamaan ng pana, naglagay agad siya ng so-called teamwork. So no matter what happens, pag tumanong doon si P-God, which he will for sure, kasi gabuhok na lang yung buhay ni Haji noon. Itatalon na tatalon talaga. Sobrang daling i-punish with the chain stuns. And now, makapag-depensa pa yung Blacklist International dito sa may bottom lane. Nakatayo pa lahat ng tore ng Blacklist. And you know, what time is it? What time is it? What time is it? It's ube time. It's ube time. Feeling ko, dahil nag-level up na tayo, dinala si Season 8 to, Ubebe, I love your way. Ubebe, I love your... Ay, dahil ba yan parang in love ka yata? Hindi! Trabaho! Pasensya na, Matters. Bigla na, chumichase na sa time tayo. Matters, bigla nagbibigay tayo ng info. Pero yung 5-7, score natin guys of the Lord Objective. Nakapwesto dito yung mga players ng TNC. For Blacklist International, guys, sinabi ni Wolf, it's ube time. Ito yung perfect, I think, for Blacklist International na kumuha naman sa may side lanes. And for TNC, sa tingin nyo ba, it's advisable for 3 Martizi na kanina kasi mag-isa siya eh. Is it still advisable for him na mag-isa siya? Split push? Well, sinabi ko oo, pero talaga ang kaya ako nagaganyan kasi tama ka, Chantel. Mali na yung mga ginagawa ni 3 Martizi kanina. Katulad doon ng pag-defend niya dun sa may top lane na bukod sa hindi niya na-depensa yung Tore, nagbigay pa siya ng extra kill. At hindi pa siya nakapag-farm because of that. 0-3-2 on this Pakito. Kailangan pa niyang gumawa ng place for his team. At sobrang importante na ngayon na sa siya yung magsisimula ng laban for his team. Yeah, and interesting for Blacklist International, 2-0 pa si, dito si Oheb. So ibig sabihin, yung stacks kumbaga na alis natin. Pero sa mid the lazy Haji, kanina pa natin niya nakikita, nakakatakas. So again, that is another escape from Haji Z of Blacklist International. And mind you, these are two layers of stuns. Disables na dinadaanan ni Haji.
yung kagat ng Popol and Kupa, tapos yung panapa ni Pigad. Ganon kataas yung sustain na binibigay ni Oh My Venus. Oh, kasi parang nakadikit dito lagi eh. We have a triangle formation here for Blacklist International. Kaya matapang dito si HGZ. Oh, what do you think is the reason as to why hindi sabi natin vision, 'di ba, for TNC? Kaso yun nga lang, hindi nila na ma-maximize. What is the reason kung bakit hindi effective? Una sa lahat eh, hindi na walang sila ng control sa turtle. Lino. Ay, yun yung kailangan nila. Ito yung inaantay natin. Yung mga instant pick-offs from that Selena and Popol and Kupa lineup of TNC. Sa tingin nyo ba yun yung kailangan nilang paisa-isa? Absolutely. Kasi para hindi sila advisable dito to go for a team fight kasi it's a obvious strategy here for Blacklist International. Look at that damage from Edward. Kitang-kita natin yan. And again, the sustain from Oh My V. We might have a skirmish here sa ating Lord Pit pero disengage for our teams. Si Wise dito very open. May kita yata din players sa TNC pero kita natin walang buhay si Chu and si Lice. It's not advisable for them to engage into a team fight. Naging choice doon ng TNC after nila makuha yung kill kay Oheb was to go for the Lord Take habang mag-go kuha ng purple buff itong si Chu. Now, nag-backfire siya ng sobra kasi ang ganda ng pwesto ni Edward. Nahati ni Edward yung TNC sa dalawa na yung isa na si Chu ay nandun sa may purple buff ng Blacklist International while the rest is trying to take down the Lord. At parang nasayang yung pag-kill nila kay Oheb kasi hindi sila nakakuha ng kahit anong additional objectives out of that. So, kung nag-focus lang sila kunwari sa pagkuha ng purple buff o kaya sa pag-take ng Lord, mas profitable pa yun para sa TNC. Unfortunately, dahil doon sa simpleng pwestuhan ni Edward dito sa ano eh, parang pinakabagong bush, yung new bush na yan, nakakuha nga ng, parang walang nandalify ng Blacklist International yung pick-off kay Oheb. And that's the story of the game. Lahat ng ginagawa ng Blacklist International dito, pati yung positioning nila, talagang almost perfect. Although sabihin na natin, yes, Oheb got picked off one time, pero parang always ready yung Blacklist International na magkaroon ng save o magkaroon ng defense doon sa mga objectives na ititake ng TNC. Oo, oh, para naka-ready agad si Oh My V kung sino pwede niyang i-heal dito for Blacklist International. And we could see right now, ginamit Chase Fate, alam na Blacklist International kung nasa naman players ng TNC. Again, it's all about parang ins and outs sa laro natin. Blacklist International, try na kuhanin dito yung Lord para i-disengage nila. And for TNC, ano eh, parang kulang pa in terms of aggressiveness. Kasi sabi natin, aggressiveness is the key for TNC. Pero alam mo, nakikita ako dito, Chantel, aggressive naman sila in a way eh. Kaso hindi ka talaga pwede mag-hard engage na lineup na ginawa ng Blacklist. Parang hirap, may bakit. Tapos may gusto mo pumasok, pero nahihirap talaga eh. Oh. Napakahirap nito. Assassins, sinabi natin kanina na effective siya against sustain lineup kung pa isa-isa lang yung sustain. Pero ito, super duper sustain to eh. Mula sa Blacklist International. May barats ka na, may alis ka pa. Kita naman natin yan. And again, ito nakikita natin simula kanina. It's all about who will take this Lord. Sinisa mo na lagi ng Blacklist International. Pero si Haji, mga kaibigan, makamamatay dito. Nandun yung sustain, pero not enough for the side of Blacklist International. This is the time, I think, for TNC to go aggressive against Blacklist. Kasi na-sustain kanina ng Blacklist si Haji. Pero ngayon, minus one. What is the effect for TNC dun sa nangyaring yun? Looking at TNC right now, they really just want to get those kills. Sinusubukan nila i-utilize as much as possible yung pana na ginagawa ni Pigad. At ako nasusurprise ako sa ginagawa niya kasi ang dami yung tinatamaan. Ito mga kaibigan, ginamit ang Winter Truncheon. Nice flicker out na kay Owen. Wow! Sakit din Wise. Oh my, Venus is down. The Queen is down for the side of Blacklist International. Gustong habulin, then disengage. But again, for TNC, ito yung time nila pa. Isa-isa na lang kinukuha. Nakuha na si HGZ kanina. Ngayon nakuha na sila Wise. And for this mabilis na Lord for TNC, this is the first Lord of our game. Tahimik na pinachipachi dito ng TNC na makaangat against Blacklist International. Sa words ni Kuya D, mabilis-mabilis. Mabilis-mabilis. Ibang klase yung mga pana dito ni P-God. Formerly known as RTZ, showing his metal gamit itong ating Selena.
Lalong-lalong lalo sa secondary na pana na tumama kay Ohib. Sobrang impactful nun kaya nakuha nila yung Lord. And eventually now, lamang na ang TNC when it comes to the gold. Yeah, and for Blacklist International, nakita, for TNC dito, dati kasi nakikita natin dami ng errors inside the game. Ngayon, this is a different TNC. The new flame for TNC. The discipline is there. Napaka-konti na errors nila. Ganyan sinabi natin, slowly but surely, isang mabilis na ibaliktad nila ang laban dito with the Lord on their side. At saka kung papansinin mo, yung mga pana ni T-Guard dito, ang ano eh, ang galing eh. Kasi kung iisipin mo ha, may barats sa harap mo, and yung barats na yan, dahil nga may minus siya doon sa stun duration sa ginagawa sa kanya. May resilience siya. Talagang sasaluin niya yan. Kasi hindi nagmamatter para sa kanya yan. It won't be enough time to take down Edward, so sasaluin niya. Pero ang ginagawa ni Pigad dito, nahanap niya yung tamang angulo, tinatamaan pa rin si Oheb, tinatamaan pa rin si Venus, and you really have to give it up sa kanya. Na he's making those plays possible for the side of TNC. Dahil dun sa mga exact locations ng pagpana niya. Yes. Exacto din yung choices para sa TNC. Lumaban sila dun sa times na kulang kasi ang ginagawa ni Tree Martizzi, kinakat lang niya itong top lane to make sure na laging merong kailangan umatid. Tingnan mo, kanina ba niya ito ginagawa? And it was very questionable at the start, pero ngayon nagiging parang mas nakalamang pa yung TNC doon sa ginagawa ni Tree Martizzi kasi parang laging busy si Wise na sagutin yung top lane. Oo, pero ito na naman. Again, Tree Martizzi. Kita natin yung gusto niya kuhanin talaga si Oh My V. And for that, that is unstoppable. Para dito kay Barichu, mega kill. And as well, a kill for Wise. Pero dalawang pali dito para sa side of Blacklist International. Wise is hinahabol. And another one. Meron nga lang immortality yan. And a shotgun. Again, for Chu. Kaya na sinabi natin, parang yung ultimate bonding experience strat of Blacklist International yung binibigay ngayon ng TNC for this team. Red team base turret has been destroyed. Are they gonna end this? Eto na to. They will try. Mukhang pwede to for TNC. Two players lang ang dedepensa para sa side ng Blacklist International. They don't have the minion wave here. For TNC naman, maganda yung pinapakita niya. Meron silang kupa dito to actually take to take the damage from this base of Blacklist International. I think for Blacklist International, tama ba na parang nakulangan na tayo in terms of the setup place or initiation, wala pang fancy pasok from Ohem. Kailangan pa mag-farm yata ni Ohem. Maybe his last item. Nakita ko nag-divine gleam na si Ohem. Full pack na siya ngayon. So, kailangan gawin si Benta yung kanyang boots and then eventually get perhaps a genius one kung gusto niya or maybe blood wings para sa additional defense. Para naman sa ibang members ng Blacklist International, yan ang pinaka-importante is where is the damage gonna come from. Ngayon, nakadepende sila kay Oheb. And si Wise, ang kanyang only damage item sa ngayon is the Malefic Roar tas may Thunder Belt. Pero kung titingnan natin maigi, napakaganda ng Regent Armor at Oracle mula sa TNC kapag pinili nila. So, magiging deadly yan kasi majority ng damage ng Blacklist International ay magic. Oh, I think for Blacklist International dito, gaya na sinabi natin, kailangan maging ready sila sa bibigay ng TNC na setup place. Maganda yung ikot kasi nila. Eh, kanina pa tayo nakakita ng skirmish dito sa may Serpent Pit of Blacklist International. Kaya ayaw nilang bigyan ng chance. I think for Blacklist International, then the reason as to why nahihirapan sila is napakaliit na ng mapa nila and to think na si Tree Martizzi laging umiikot. And at ang teamfight natin, mga kaibigan, Haji, Sinaulo, Life, hindi na kinaya na sustain, na wala na immortality yan. Makakatakas na. What a shutdown for this Aldo of the side of Blacklist International. That is Wise, Tree Martizzi, Sinaulo, Life, pero makakatakas pa rin. Tigar as well is down for the side of TNC. Dalawang patay for TNC, for Blacklist International. This is the time for them para kuhanin ang ating Lord of objective, ins and outs lang eh. Not gonna lie, things were looking dark for the side of Blacklist International. Pero dumating si One Punch Man at biglang nakakutusan si Kosei. Nakakutusan si Kosei. Nakakutusan si Kosei, guys. Grabe yun! Oh, we have the Lord now for Blacklist International. Guys, sabi nabanggit kanina, it's all about the resilience. Ngayon, ang Blacklist International may mas resilience. Sina at Torres, may mid lane natin. For three more TZ, Light and Chu, will they be able to defend the space? Chu, all about the objectives here from Blacklist International. OMG, the turnaround of events for this game, kitang-kita natin, parang deja vu. Pero this time around for Blacklist International, they have the Lord on this game. This might be the win. Tower lockdown, mga kaibigan, para sa side of Blacklist International. In a snap, game